Bagwis! Kumusta na, baby Bagwis? Puro puti ka pa! Ha? Ayan mga kasinag, oh. Ganyan lang pa gagawa ng pawid. Ito ang baby ko, oh. Ayan, oh. Mabait ito mga kasinag, oh. Ay, kitoy. Ayan, puro sasayan mga kasinag. Ngayon mga kasinag, kukuha tayo niyan at gagawin nating pawid. Ang pagkuha niyan mga kasinag ay yan, kagaya nito. Ito, tatlong dahon yan mga kasinag, tatlo. Diba? O, tatlo, sama yung talbos. Ang kukunin lang natin yung isa. Kasi medyo tigas na yan. Pag kinuha pa natin yung ikalawa, malambot na yan mga kasinag, madali ang masira, madaling mabutas. Kaya ang kukunin lang natin ay yung hanggang pangatlo. Kagaya ito mga kasinag, oh, ito, pangatlo. Yan. Tapos ito. Ito kasi ang napakagandang gawing pambubong mga kasinag, yung gagawin ng pawid. Saka ito talagang ginagawang pawid. Ang sasa. Kailangan tipunin natin dyan sa gilid yung matangkay para hindi naman makalat. Ngayon hakutin natin to. Ayan, hakutin natin itong kinuha nating tikladin. Ayan na mga kasinag, natapos na. Ayan o. Oh, nakatambak na yung tinagkalang ko ng ng tangkay. Magmerienda muna tayo mga kasinag. Nagtatawag na si Mrs. Nandito na. Balikan natin yan mamaya mga kasinag para isako. Ayan si Mrs. Medyo marami naman. Siguro mga 3 sako. Ay ka naman. Ano ka? Basketball? Sige nga, basketball ka nga. Kala ko magbabasketball si Mrs. Ayan mga kasinag, magmerienda muna tayo. Daw ang masarap na merendala natin. Alamin natin mga kasinag. Kitoy! Kitoy! Malungkot ka na naman ang kitoy-kitoy ko. Ayan mga kasinag. Ay halika nga dito dali.
Ito ang baby ko. Ayan ho. Mabait ito mga kasinag. Ay, Kitoy. Uy. Harap ka naman sa camera. Ayan ho. Harap ka naman. Malungkot kasi sulo-sulo siya eh. Naglilimlim kasi si Kitay. Kaya malungkot si Kitoy. Magme-merienda muna ako mga kasinag. Ayan oh, kamuting kahoy. Masarap itong merendalan. Shoutout pala kay Kuya Bido. Pinadala ito ni Kuya Bido at ni Ate Sil. Tikman daw natin mga kasinag kung talagang masarap. Wala kami sausawa na ano, duka dun. Kaya asukal na lang. Pwede na ito. Yung mga kasinag, magmerienda muna ako. Mga kasinag, yung sinagasa pala natin na nipa, yung tawag nito, yung sasa, yung kinuha natin noong nakaraan, ginagawa na ni Mrs. ano ngayon, pawid. Ayan mga kasinag. Ayan na. Ayan. Nakita niyo yan? 4 pa lang yung nagagawa ni Mrs. mga kasinag. Ayan mga kasinag. Ganyan lang pagagawa ng pawid. Nakikita niyo yan? Ganyan lang. Yan ang tamang proseso ng paggagawa ng pawid. Yung ako kaya, pag gumagawa mga kasinag, pinapatong-patong ko lang. Ayan. Ayaw naman si... Yan naman to naman sa may kamalig. Tingnan mo sa may kamalig. Andun yung si Pitoy. Huwag naman to. Sa may kamalig yun. Dumaan ang tambayan ni Pitoy. Sa may limon. Ganyan lang mga kasinag. 3 patong yan. Alam niyo mga kasinag, yan si Mrs. ang number 1 na napakagaling gawa ng pawid dito sa ano, dito sa Diak. Sa sobrang galing niya mga kasinag, may manonood siya. Ayan oh. Tapos ito. Anak ng lalaki mga kasinag, ang sipag oh. Kaway ka nga dyan. Tapos sa maghugas. Dyan. Ayan. Dalawang pantay. Okay lang yan. Si Bayi na, mauli na lang to. Uwi na lang yun, basta yung pagkain niya. Dyan mo lang. Ubuso man yan ka mga ilo. Baka iba si kuya. Pabulod. Baka nagpabulod si kuya? Iyo. Ito naman to naman. Yung iba mga kasinag, pag nagagawa ng pawid, ang pinapantahi ay yung huwag, yung uway. Dito mga kasinag. O kaya yung ratan. Yun mga kasinag. Kaso bihira ng ratan ngayon mga kasinag. Kaya wala mo kami nabiling ratan nung nakaraan. Kaya ang ginawa namin, yun na lang nylon. Ganyan lang mga kasinag pag nagagawa ng ano ha. Ng pawid. Kailangan mga kasinag ganyan. Mga 3 patong siya. Para makapal, matibay. Kung kaya nyo nga gawing mga kasinag na 10 patong, pwede. Mas lalong matibay. Matay pa man yun. Abuti ng mga 20 years. Ayan mga kasinag, ganyan lang oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan. Ipit mo sa kilikili. Yan oh, di ba? Ang galing ni Mrs. Wala mo natin si Mrs. dun mga kasinag. Tawag nito, tingnan pala natin mga kasinag kung andito si Bagwis. Alamin ko daw. Kaninang umaga, binigyan ko yun ng pagkain. Patay na yata yung daga. Ay, hindi pa. Yung daga yung isa oh. Mamaya. Pabigyan ko ng pagkain yun sa mga chikiting. Tingnan natin mga kasinag dito yung alaga nating si Bagwis kung nandito. Tawagin natin kasi walang nag-iingay oh.
Hindi ko rin alam mga kasinag kung nandito ba siya or wala. Bagwis! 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 May humuli. Bagwis! Oh, andito. Asan ka? Ang gagawin mo dyan? Ha? O, andyan ka pala. Ay, naghahanap yata ang daga itong mga kasinag. Oh. Pero, busog naman siya. Opo, nag-ano ka dyan? Nandito siya sa kulungan ng baboy. Opo. Oh, nag-ano ka? Saan ka pupunta? Ha? Ba't puro putik yung paa mo? Saan ka galing? Ha? Opo. Anong kakainin mo, baboy? Oo. Ayan ang mga kasinag. Ayan ang mga kasinag si Bagwis. Puro putik yung paa. Ay, hindi ko alam kung saan para ano yan, apak. Ayan o. Bagwis! Kumusta na, baby Bagwis? Puro putik ka pa. Ha? Ayan mga kasinag, iwan mo natin si Bagwis. Update ko naman kayo. Kasi ngayon ako mga kasinag, pupunta sa sa Rawis. Gawa ng hindi pa ako tapos mangawit. Ilang araw na ako nangawit din mga kasinag. Pagkawit ko kasi diretso ko na tiyatabasan, nililinisan. Kaya malinis na uli yung lupa na inaalagaan natin. Mga kasinag, hanggang dito na lang. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, bye bye.